Hello mga kabayan, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel, Karity Bems Comparative Point of View. Sa umagang ito, pag-uusapan natin kung ano ang pananaw mo tungkol sa pera. At yun nga pala, siguro tinatanong ninyo, bakit dito ako nagsushoot sa likod ng mga buhangin? Pasensya na po mga kabayan, mga ka-subscribers, viewers, shout out po sa inyong lahat. Wala po kasi akong time mga kabayan sa aming accommodation. Kaya naisip ko mag-shoot na lang dito. Iniisip ko po kasi napaka-importante po ang i-share ko sa umagang ito. Kaya wag kang aalis, panoorin mo ito mula simula hanggang wakas. Dahil malalaman mo ang sikreto kung paano ka magpalakad ng iyong pera at paano ka i-bless ng Panginoon sa tuloy ikaw ay umasenso sa iyong buhay. Yan ang ating pag-uusapan sa umagang ito. Ano nga ba ang tatlong bagay na ito na aking binabanggit? Kabayan, pakinggan mo ito. Una, nandyan na tayo, pupunta na po tayo sa una. Unang-una sa lahat, nakikita mo na. Kahit saan ka mag-search, dyan sa Google, dyan sa Facebook, YouTube, o kahit saan ka magtanong-tanong sa mga successful na tao, sa mga successful na businessman, sa mga matataas ang pinag-aralan. Dito mo makikita, una, ang sinasabi nilang intelligence quotient o IQ. Ano nga ba itong intelligence quotient o IQ? Ang intelligence quotient o IQ, dito nasusukat kung gaano ka-intelihente ang isang tao. Dito mo makikita kung paano siya kagaling unang-una nung siya'y bata hanggang nag-elementary, high school, college. Dito mo makikita ang kanyang track records tungkol sa academic. Maaring siya ay valedictorian, salutatorian, third honor, fourth honor, fifth honor o kahit ano pang honor. Ganon din po sa high school at sa college. Maaring ito ay isang cum laude, magna cum laude at summa cum laude. Dito pinapatunayan ng isang intelihenteng pamamalakad ng pera. Dito makikita natin kung paano magpalakad ang isang intelihente. At take note, ang isang intelihente sa pagpapalakad ng pera ay hindi lang yung mga binanggit kong nag-honor. Marami din naman nagsikap na walang honor sa kanilang eskwelahan at karamihan nga hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ano kaya ang kanilang sikreto? Yun ang ating aalamin nga sa umagang ito. Since nabanggit na natin yung intelligence quotient o IQ, dito natin makikita, mapapind out natin kung ano ang meron sa may mataas ang IQ at saka yung mababa ang IQ na ito ay nagtagumpay sa buhay. Yan ang malalaman natin. Nabanggit ko na maraming intelihente. Dito mo makikita, investor. Pangalawa, successful businessman. Yung iba, napakaraming savings. At higit sa lahat, yung entrepreneur. Dito mo makikita ang mga taong intelihente. At ulitin ko, ang mga taong intelihente, hindi lang yung nagkaroon ng honor sa kanyang eskwelahan. Dahil mayroon tayong kasabihan, what may be true yesterday may not be true today. And what may be true today may not be true tomorrow. Is it? Tama po yun. Marahil, nung siya ay nag-aaral, siya ay wala silang pera, mahirap ang kanilang buhay. Instead na pag-aaral ang inatupag, trabaho ang iniisip. O di kaya pumapasok na hindi siya kumakain, pumapasok na walang pera, instead na pag-aaral ang inatupag, ay inaalalayan ang kanyang sarili at nananalangin sa Panginoon na mapagtagumpayan niya ang kanyang pag-aaral. Kaya nahahati ang kanyang focus. Yan ang isang faktor kung bakit yung mga sinasabi natin na hindi matalino nung sila elementary, high school, college, ngayon namamayagpag sa kanilang buhay. Yan ang ating titignan. At pangalawa,
Yang mga intelihente ay talagang nagsisikap. Nagsisikap na umasenso sa buhay, nagsisikap na mag-successful sa kanilang buhay upang mayroon silang maibigay na maganda sa kanilang kinabukasan. Mayroon silang magandang inihandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. At hindi yan lang. Yung iba, talagang nag-accumulate talaga ng mga asset. Ngunit, ano nga ba ang naibibigay ng intelligence quotient? Ang intelligence quotient naman, sinasabi, ang talinong walang pagpapasakop sa Diyos ay walang silbi. Tama ho ba? Walang silbi ang talinong walang pagpapasakop sa Diyos. Sapagkat kung hindi ka naman nagpapasakop sa Diyos, walang silbi. Mawawala yung emotional quotient sa'yo kung ganon ang attitude mo. Yan ang susunod na pag-uusapan natin. Isang sikreto yan. Bakit kung yung minimal lang ang IQ ay natatalo niya yung mataas ang IQ? Emotional quotient. Yan ang susunod. Ano itong emotional quotient? Ang emotional quotient naman ay tumatalakay sa ating pakiramdam, sa ating damdamin, patungkol sa ating sarili. At ina-adapt natin ito. Ika nga sabi sa Bible, ibigin mo ang iyong sarili gaya ng pag-ibig mo sa iba. Yan ang wala sa iba. Yung mayayaman na sila pero hindi sila will dahil mababa ang kanilang EQ. Ano ang example ng mababa ang EQ? Ito, ang example ng mababang EQ. Isang milyonaryo, limpak-limpak na ang pera, marami na siyang assets, hindi pa rin siya masaya, di mababa ang kanyang emotional IQ or emotional intelligence. Di ba? Yung isang tao, meron siyang sahod, katamtaman naman yung sahod niya. Sabihin natin sumasahod siya ng 35,000 sa isang buwan. Kada tuwing sahod, malungkot siya, hindi siya masaya. Yan ang isang klase ng emotional IQ. Kaya kailangan pumunta tayo sa positive. Sa positive na perspective ng emotional quotient ay ito. Halimbawa, maliit lang ang sahod mo pero nakokontento ka. Nagiging masaya ka. Wala kang problema tuwing sahod. Bakit? Dahil kontento ka kung anong meron ka. Dahil nabibigyan mo ng tulong ang iyong mga kapatid sa tuwing lumalapit sa'yo. Masaya ka, may joyful sa loob mo na nagbibigay ng tulong para sa mga taong nangangailangan ng tulong. Kaya yan ang emotional IQ. At ang huli, ano itong panghuli? Ang panghuli ay antabayanan mo. Kabayan, sapagkat ito ang pinaka-importante sa tatlo. Marahil, yung mga ibang tao, kumpleto na. Magbibigay ako ng pangalan na masasabi ko na kumpleto sa kanya. Yung intelligence quotient, yung emotional quotient, at ito, yung spiritual quotients. Yan si Robert Kiyosaki ng Japan. Bakit ko masasabi? Sa intelligence ni Robert Kiyosaki, lagi niyang binabanggit na magbigay ka muna sa kapwa mo tao bago ibabalik sa'yo. Di ho ba, spiritual yon? Dunong yon na nagmula sa Panginoon. Ang pangatlo, mga kabayan, spiritual intelligence. Ano naman ang spiritual intelligence? Ang spiritual intelligence, number 1, yung relasyon mo, ikaw at ang Panginoon. Yan. Yung conviction mo, ikaw at ang Holy Spirit. Ayan. Yung desisyon mo, ikaw at ang Diyos Ama. Paano? Ano ang example nito? Dito mo makikita ang mga taong merong spiritual intelligence, siya ay self-made millionaire. Titignan mo ito. Kung may taong mga nangangailangan, kung ano yung meron sa kanya, minsan 50% binibigay niya. Risk taker yun. Hindi niya iniisip ang kapalit. Napaka risk taker po yun. Sa intelligence quotient, risk taker ka,
Halimbawa, mayroong business na offer, nakikita mo lahat ang risk, grinagrab mo yon dahil nakikita mo in the future yung babalik sa'yo. Pero mas grabe ito. Kasi risk taker, yung taong may spiritual quotient or spiritual intelligence, dahil nakikita niya, tumutulong siya, alam niya walang kapalit. Di mas malupit. Di ho ba? Yan ang kailangan natin mga kabayan. Ako, ikaw na nakakarinig, at yung mga kapwa natin na mayayaman, at yung mga aspirant na entrepreneur, kailangan natin ang tatlong ito. Intelligence quotient, emotional quotient, spiritual quotient. Yan ang importante sa ating buhay mga kabayan. Sana ang vlog na ito ay nakatulong sa inyong lahat. Lahat po tayo ay naghahanap ng kasagutan sa ating mga problema sa buhay. Lahat po tayo ay gustong gumanda ang ating buhay, umasenso ang ating buhay. Kaya't yan lamang po ang ma-share ko sa umagang ito. At bago ko mag-end up, shout out po sa lahat ng aking mga subscribers, viewers, at sa lahat po ng aking mga kababayan sa Candon City, at sa lahat po ng Ilocano. Shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, isubscribe mo na yan. And hit the notification bell para lahat ng aking video ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin, i-share at mag-comment ka, handa kitang sagutin. Good morning po sa inyong lahat. Bernard Gabaon po. God bless you po.